Ngayon natin yung what's up mga ka-dragon? Ayan, yan, 2025 na, nandito pa rin kami sa farm. Dito pa rin kami syempre. So yan, for today's episode guys, ano lang kami dito, mag-spray ng pang-bukbok dito sa kubo. So aagapan na natin siya guys, kasi may mga nakikita na kaming mga butas-butas. Kailangang agapan siya dahil pag lumala, baka maging skeleton na tong aming kubo. So, dito rin na rin kami manananghalian. Magluluto tayo ng munggo with gulay. So, update namin kayo guys kay Noah. Yan, bali, lumuwas ulit sila nung nakaraang araw. Ilang araw na ba? Mga 3 days. 3 days ago na. Nasa Manila sila ngayon guys dahil nagkaroon na naman ng problema si Noah. Nagsusuka siya tapos tumatae, sukatae. Yung dinidede niya, niluluwa niya din. So, kaya sabi namin baka naapektuhan na naman yung kanyang bituka. Tapos yung sinusuka niya kulay dilaw. Kaya natakot kami baka may kung ano na naman sa bituka niya. Kaya mas mainam na sa ano na lang ulit, sa Manila na lang siya ipagamot. So ngayon, bali 3 araw na rin sila sa ospital. Tumawag si Aisa, okay naman na raw si Noah, back to ano na rin ulit siya, normal na ulit. Doon palabas na rin daw sila ngayon. So baka mamayang hapon makalabas na sila. Sabi namin sa kanila, doon muna sila sa Manila siguro kahit mga 2 weeks para i-sure muna nila na walang hirap kasi pag layo sa ospital, yung ospital dito hindi naman ganoon ka tsaka sila yung may hawak ng record din Noah. Kaya mas mabuting doon na lang. Ang balikbayan box ni Indang, siguro mga Biyernes as a Friday siguro namin siya ihahatid. Sobrang busy kasi namin ngayon guys at may mga bata. Puro bata. Parehas bata. Pan nga yung magbablog kami, talagang singit-singit na lang tong pagbablog. Umaga pa lang sabi ko mag-vlog tayo. Yan, dapat makaalis kami ng maaga. Kaya hindi nangyayari at maraming ubeng. So, syempre, priority natin yung mga bata. So, let's go mga ka-dragon. At gagawa tayo guys ng ko sa YouTube. Paanong magandang pangpuksa ng bukbok. Ano siya, yung alcampor, tsaka crudo. Didikdikin ng pinong-pino yung alcampor tsaka ihalo sa crudo. Then pwede mo na siyang ipunas sa mga kawayan or pwede rin naman pang spray. So umpisahan na natin siya guys. Yung ganito punas pero yung likod spray ang gamit mo. Diba may pang spray pa doon yata na isa doon sa kubo? Gamitin ba yun sa alcohol? Ayan. Kasi yung dito sa taas guys, ayan yung inuuna niya, may mga butas na. Kaya pag ilang araw kaming wala dito, ang na dito, parang puro alikabok na. Ang katipa naman. Yan, hindi natin kasama si Yan ngayon dahil tinakasan lang namin. Nakatulog siya sa bahay. Doon naman si Ate Unsang. Lagda. Makamakan na. Pwede rin yung sulit mo, kaya lang mahal, tsaka masakit sa yun. Ilong. Sa ulo yun. Maasin talaga yun. Tsaka rin yun kasi pangontra sa Bagay, hindi pa naman tayo inaanay. Bag off. Effective kaya yan? Ayan, wala.
Durog. Bukan natin ito. Yung mama ko, pag hindi, bili tayong suluban eh. Buti itong amakan, di ginabukbok na. Kung kasi siya ay manipis. Yung kawayan lang talaga. At sa kawain lang ata. Hindi na ito. Kulang yung krudo eh. Kulang. Dapat ka rin dinamihan ito. Katangan ito rugo. One shot. Baka nakaka-addict yan. Baka maging addict ka dyan, ante. Yung ulam pala natin guys, munggo. Lagyan natin ng malunggay, tsaka hipon. Sitaw. Halo natin sitaw. Sarap kasi yung ilagay. Matamis. Gusto ko kasi maglaso na tsaka bagoong. Nag-ulam ako ng ganun sa gabi. Naso na bagong kamate. Sarap. Oo. Tapos mainit pa yung kanin ba? Hindi ko nilagyan lang ha. Ano ko? Kita ko. Dito na wala pa. Nakita mo man yung mga butot-butot. Sprayan mo na lahat. Maglipat lang din yan. Yan, kukuha rin tayo guys ng dahon ng ampalaya, malunggay. Halo natin sa munggo. Ang sarap oh. Naglang to. May bulaklak na yung malunggay dun oh. Kadaming bulaklak. Sariwang sariwa. Ayan, may hipon rin ang ating munggo. Yan, sari-sari ang kanyang halo. Pwede na yan. So, ayan mga ka-dragon, magbibigisa na tayo ng ating munggo. Ayan na tayo ng ating hipon. Ayan, napakarami na namang gulay. Hulin na natin yung dahon. Sarap ng aming munggo. Wow!
Nadumanan makan ni Kwaro gan. Sarap. Panginoon, salamat sa biyang pagkakalog na sa amin. Ang lakas namin dito, Ama, sa mga paglilingkod sa iyo. Sa mga ng Jesus, ang dakilang tagapagligtas sa amin. Kain tayo mga dragon. Tayo Aming pananghalian. Wow, munggo. Favorite na So, tuloy kailang- tayo mong guys. Ano naman tayo? Karne-karne. So, munggo-munggo naman. Itong mga gulay guys, napitas ng ulit namin dito sa tabi-tabi. Kaya fresh. Malamis. Yung hipon, konten. Nung New Year pa. Hindi namin naluto lahat. Pulang-pula. Kaya, sarap naman. Hintayin ka na. Galing yung ampula yung kataba. Kailangan pala ang sa linggo. Itong sitaw. Yung maras-mas. Loida, kain tayo. Kain po Ate Lloyda. Kain po Kain tayo. po tayo. I'm sure nalinis mo na tong ganitong klaseng ulam. Munggo. With gulay overload. Ay, mas dami ito. Hindi makay mo siguro yung gano. Yung mga nila. Nauna. May gaya, may kan gaya. Makipangan kan. Baka hindi ka na nakakaulam ng ganito. Kaya 2025 na. Ay, bukas din pa. 2025 na baka Baka, asa ulit tayo next year. Baka malay mo. baka magiba na tong kubo. Hindi ka pa nag-uwi dito. Kung doon ka sa amin, antay mag-uma ka ng dito. May nagtutaw. Hindi ka palengke mo naman. Sabay Sabay kasi ang kung doon ano, eh. may pangbili ka. Yung 100. Madami na. Araw-arawan sila. Hindi ka magsawa, ante? Hindi. Pero pinti mo lang yung buaw. Ikay ko pa yung pa. Ikay ko nilawag mo Sa karalan, no? Bukan mo lang. Masarap eh. Ikay ko pa na nana. Halbos Yung yun. ano, suwahe. Sarap. Hindi pa sila lagi nakakaulam ng gano'n. Yung, ano, yung inulam natin. Yung kasi yung Nilipon hipon na yung kila. Yung sa inyo parang galing sa iyo. Nakahipon. Dama kasi yan. Meron doon. Mga ganun. Hindi nakapitan tayo. Meron din ganito. Meron Doon sa din. may bara. Ito, alaga to. Genda ko ah. Inay. Hipon karayan. Kung na kayo magsagarilyo, baka masilaban tong kubo. Mag-spray tayo ng kurudo. Sana effective yung aming Hindi mo ginawa. kasi lang gasolina at ako hindi mo dikit mo dyan patatulo. Hindi sumugod. Malay mo may Wala na yun. Nag-iyak. Nag-con na yun. Nag-awao na. Namin nanay. Yan kay Sir Willie. Yan. Happy New Year po, Sir Willie. Happy New Year po. Nandyan pa po ba kayo sa ano, Batangas? Parang hanggang February. February yata ito. Baka makaluwas din kami ng mga March. Kasal ng ano ko ito. Yung mga ano, yung mga binigyan namin guys ng mga galing din sa Balikbayan Box. Yun yung mga nag-share na malapit lang dito sa amin. So siguro yung iba, ba't ako nag-share yung mga iba sa page? Send Gcash na lang da. Siyempre may darating yung time na may bibigyan din sila. Kahit ano lang. Pang bili ng spaghetti. Uso naman ngayon yung mga Gcash eh. Cash na lang daw ni Send camera. Gcash.
Mag-ipon muna tayo. Sirsupangan, Happy New Year. Kain po tayo. Kain po tayo. Mga tayo Marami siguro manong. silang handa. Baka may Sila- tira-tira ka ba dyan, Manong John? Sila Nanay Nanay Puring. Puring. Nanay Puring. Ano ba yun? Tayo sa kilala naman.